babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Joy's Secret File. Si Joy na merong kinakasama na mahal naman niya pero mas mahal niya ang kanyang ex-boyfriend. Kahit lumipas ang panahon, mahal niya pa rin ito. Tinuturing niya raw na greatest love niya itong ex-boyfriend niya na to. Tapos napapanaginipan niya pa. Tapos dumating pa yung time, last year, 2023, na nakipagkita siya dito sa ex-boyfriend niya. At since ayaw niya raw ma-disappoint itong ex niya, total sinundo na siya, nagpasundot na rin siya. Not just once, but thrice. Pero ang mahalaga dyan, itinigil na niya kung ano man yung namamagitan sa kanila ng kanyang ex-boyfriend. Kasi nga, ayaw niya na raw na magkasala pa sa kanyang kinakasama. Ayaw niya na ng gulo. So, eto yung tamang gawin. Huwag daw natin siyang husgahan. Okay? So, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ng ating kabisyo na si Cardo Dalisay. Nakikinig po kami ngayon, naka-grab on kami. Ang masasabi ko lang, DJ Rocky, ay buti na lang tinigil niya na yan. Pero kung kailangan niya na maghahatid sa kanya, pwede ako dyan. Shout out po sa Serrano family, mabuhay po kayong lahat. Thank you. Ito naman ang sabi ni Nereng B. Okay na sa unang galaw mo, sender, umiwas ka, nag-move on ka na. Kaso, bumagsak ka pa rin sa kanya at di namin kinaya yung may pa 3 rounds pa. Mas may hirapan ka mag-move on. Luging-lugi, garage room sa 3 rounds, sulit, charot with harot. Seriously, nagkamali ka man, mahalaga natuto ka. Itama na ang mali mo. Bumawi ka na lang ng 4 rounds kay John para mas lamang siya. Lamang siya ng isa, charot with harot. Huwag mo nang balikan ng nakaraan. Hindi lahat deserve balikan. Alright? Totoo. Ito naman ang sabi ni Chard. Good evening everybody, DJ Rocky. Sabi niya, wag daw sana siyang i-judge. Dapat ba ma-inspire kami? Hindi ko kasi alam kung anong message pa yung gusto niya iparating Nakakaawa yung partner niya. Yung binigay na lahat tapos meron palang iba. Meron ka palang mas mahal na iba. Unfair. Sana wag na lang siyang mag-send uli ng SF story na nag-meet sila uli. But for Friday Secret Files na lang. Ay kay Miss Mariza. At ang sabi niya rito, tama lang na nilayuan mo si Al. Focus ka na lang sa anak mo at kay John. Sana nga hindi niya malaman ang sikreto ninyo ni Al. Ay din kay Charles at ang sabi niya dito ay sana hindi ka na maging marupok. Hindi ka na dapat mahulog sa Al na yon. Hunghang ka ba? Ayaw mo na i-judge ka pero maling pag-ibig ang pinairal mo, pati kakatihan mo pinairal mo. Yung brain mo ba ay nasa kifi mo at yung heart mo ay nasa pagitan ng iyong legs? Ang lamig ng panahon pero uminit ang ulo ko. Yakapin kaya kita ng sobrang higpit sa leeg. Uy, wag naman. Let's spread kindness. Hi din po kay Ginger Diaz. Sabi niya rito, may kakatihan ding taglay si ate. For sure, masusundan pa rin yan. Kasi siya na rin ang nagsabi na restrict niya na pero lagi pa rin in-stock si Al.
SF rin. Kahit anong ingat nyo, mabibisto pa rin kayo. Kaya sana hindi na maulit ang kakatihan ninyo pareho. Shoutout po sa Yumo family from Pateros na miss ka namin, DJ Rocky sa hapon. Nasa gabi na po ako. Sa mga hindi po nakakaalam, ng panggabi na po ang DJ Rocky Tera ninyong lingkod. Ito naman ang sabi ni DR. Kahit itago at ibaon nyo na yung ginawa ni Al, darating ang panahon na mabubunyag ang totoo na ginawa ninyong panloloko sa inyong mga asawa. Kahit gaano pa yan katagal. Tandaan, free will yan ng tao. Huwag gamitin ang salitang nagmahal lang ako sa maling paraan. Kaya kahit tama man o mali ang love mo sa isang tao, may karmang mag-aantay sa'yo, either good or bad. From Darwin. Ito naman ang sabi ni Talia Salinas. Take it away. Hi DJ Rocky. Sana po sa susunod, tiisin niya na lang po yung kate. Bye DJ Rocky. Thank you, Talia. Totoo. Sana tiisin na lang niya yung kate o kaya magpahid siya ng ointment na kalma dun sa kate. Dami namang ointment dyan. Kaya pwede namang kamutin na lang ng sarili. Charot. Eto naman ang sabi ni Doc RJ. Okay na sana tama na sana yung part na nag-advise ka kay Al na ayusin niya yung relasyon nila ng asawa niya. Tapos nabaligtad naman ang lahat nung nagkita na kayo uli. Ikaw naman ang may partner, Joy. Alam kong alam mo ang tama at mali sa mga desisyon mo. Sabihin na natin greatest love mo si Al kasi panay pa rin ang panaginip mo sa kanya. Pero tandaan mong siya rin ang greatest weakness mo. Kaya kung mahal mo talaga si John at ang anak ninyo, don't let your weakness crumble your family. Which is your source of strength. Maraming salamat DJ Rocky from Doc George. True! Greatest love mo, pero siya rin yung greatest weakness mo. At mahirap yun Mahirap yun. Na pag biglang nagpakita na naman sa harap mo, nalaglag na naman ang pante mo. Palibhasa kasi funny Yung mga funny talaga, huwag kayong magpapaniwala dyan. Bakit? Kasi funny-walain ka niyan. Iba rin kasi talaga yung appeal ng isang lalaking may sense of humor. Kahit hindi siya poging-pogi, parang nakakadala, parang ang sarap niya kasama palagi. Iba, diba? Aminin ninyo, mas na-inlove kayo dun sa mga hindi sad boy. Yung mga babae dyan na nakikinig ngayon, aminin ninyo. Iba yung factor kapag yung isang lalaki pogi o hindi man pogi pero may sense of humor. Pero kung pogi tas may sense of humor, ay ibang klase, laglag panty talaga yun. Nakakadala yun Gets ko yung part na magkaiba na ko-compare ng SF sender natin. Yung current niya, tsaka yung ex niya na si Al. Gets ko yun Nakukumpara niya. Pero ang hindi ko magets, yung parte na kinukonsider mo talaga yung ex mo na greatest love mo. Paano siya naging greatest love kung nagsimula ang lahat sa mali? Masasabi mo bang greatest love ang isang tao kung maling tao, maling sitwasyon, maling desisyon? Yung ganun, tama yung nararamdaman pero mali ang lahat. Mali kasi may kinakasama, may asawa at anak. Yung ganun. Paano siya nagiging greatest love? Ano pong factors to consider para matawag natin ang isang tao greatest love natin? Masyadong mabigat yung pagpataw natin ng greatest love sa isang tao na manloloko naman ng asawa Parang bigay naman natin yung word na yun, 'di ba? Or yung parang award na yun sa isang taong deserve na matawag mo talagang greatest love. Yung hindi nanloloko ng asawa niya, yung ganun. Parang yung mag-gets Nanloko ng pamilya niya, ng asawa niya, tapos sinasabi mo na greatest love mo.
Kasi ikaw din, because of that person, nakapagloko ka sa asawa mo. This greatest love mo. Pinapangatawanan mo pa rin talaga na greatest love mo kasi hindi mo siya makakalimutan at napapanaginipan mo siya. Sabi nila, it's all in the mind, it's all in the mind. Pero hindi ka pa masyadong hilom nung time na nakipagkilala ka kay John. Ginawa mong rebound sa John nung time na nagmo-move on ka kay Al. Kaya hanggang ngayon nandyan pa rin yung parang nararamdaman mo para kay Al. Yung akala mo siguro mawawala, pero hindi. Natulog lang, tapos nung nagparamdam uli, nabuhay na naman. Nandyan pa pala. Hirap kalimutan siguro talaga nung 3 rounds, no? Tsaka sayang naman nandun na kayo, hindi nyo pagamitin yung room ninyo. But kidding aside. Bigyan naman natin ng hustisyang mga katagang greatest love. Kapag yung tao pinipili mo araw-araw ng iyong buhay, pinipili mong gumawa ng tama. Siguro yun yung dapat mo i-consider na greatest love mo. It pains me to know na meron kang kinakasama ngayon, ginagawa ang lahat para sa'yo, tinatama lahat, responsable sa pamilya ninyo, tapos ikaw, hindi pala siya yung greatest love mo. Alam mo yung ganun? And you're not open about it? Well, nakakatakot nga naman talaga kapag malaman niya ng kinakasama mo ngayon. So sana hindi ka bumalik dun sa paggawa mo ng pagkakamali. Marami pa namang ibang pagkakamali, so yun naman yung iba mong itry. Kailangan matuto tayo sa pagkakamaling nagawa natin. At hindi sapat na ibabaon na natin to sa limot. Hindi ganun. Matuto tayo doon. Huwag nating hilingin na wala sanang makaalam, ibabaon ko to sa limot. Hello? Once na nakagawa ka ng desisyon na alam mong mali, you have to be responsible and accountable sa kung ano magiging resulta. Ginawa-gawa mo tapos hindi ka magiging accountable at responsable dun sa kung anong posibleng maging resulta. Kumbaga dapat handa ka. Handa ka nga makapagkita dun sa ex mo Harapin pa kaya yung consequences tsaka ka naduduwag? Hindi ka sure kung paano mo matatago ang lahat. Oras lang ang makapagsasabi kung mababaon ba talaga yan sa limot o merong magsasabi na meron kayong ganito ganyan or baka malaman ng asawa, hindi natin sigurado. Pero habang hindi pa nangyayari yung pagkakataong yun at habang nagdarasal ka araw-araw na hindi malaman ng asawa mo, araw-araw piliin mong gumawa ng tama. Hindi pwedeng ganun Yung ganun tayo mag-isip na itatago ko to sa buong buhay ko, ibabaon ko na lang to sa limot. Hindi po pwedeng Pag nakapag-desisyon tayo sa buhay natin, hindi natin hawak yun. Hindi natin, wala sa kamay natin kung may makakaalam o walang makakaalam. Pwede tayong mag-ingat, pero yung ibang tao hindi posibleng makapag-ingat o hindi makapag-ingat. Pero ang mahalaga, dapat handa ka. Harapin mo ng buong tapang kung ano man yung consequences ng naging aksyon mo.
And sana natuto ka talaga. If you really love your partner right now, you have to choose your partner every single day of your life. Kahit na mahirap, kahit na mas maraming pogi sa kanya, kahit na mas maraming nakakatawa sa kanya, kahit na si Alang nasa panaginip mo. And kung hindi talaga kaya, then be honest about it. And honesty is the highest form of decency. Highest form of decency and respect. Automatically, binibigay naman talaga ito eh. Yung katotohanan. Kailangan mo lang humanap ng tamang pagkakataon. At kapag ginawa mo yun sa partner mo, ginagawa mo rin ito sa sarili mo at sa anak mo. Being true to your partner means being true to yourself and to your child. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break, you're still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang Top Secrets. This is... Joy's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!